May ibag sa asawa guys. So pupunta kami ng Lingayen. Supposed to be ang kasama ko yung mga tropa talaga. Niyaya ako ng mga tropa. Pero syempre nung gabay nun asawam sumila mambantay mo. Pilim si asawam. Dahil meron tayong kasabihan na ang pamilya ay nakakasira ng barkada. Damn! Parang mali yung sinabi ko ma. What the fuck? Luwan to aman, luwan to. So, pit stop lang kami sandali dito sa Dagupan City. Dito sa Venecia, dito sa Christmas tree. So, let's go. Punta na kami ng Lingayen, guys. Yes, sir. Kabaluyan, wala kami de Venecia. So, ito po yung Paseo de Belen. Singit-singit na lang tayo. Andiyan po yung ating mga magigiting na poso na nagbabantay ng ating road courtesy for the night. So what's up? Kagawad! Paseo de Belen. Here at the Venecia Road Extension, Dagupan City. Previewing guys! Kanyang kasaya. Sama muna yung simoy ng Pasko guys. Yes sir! Masulit. May entrance yata dyan eh. Alam ko 20 pesos per person. Yun po guys. Sign out! So yung mga trip, dumalang kami saglit dito sa Bimali para mag-sightseeing yung kasama ko. Trip niya kasing pumunta dito sa Bimali. Sakay lang natin yung trip niya dahil sinakyan niya rin yung aking trip. Diba? Instagram. Picture kita. Picturean pa kita. Okay na. Yeah. It's CLR, baby. For my own amusement. You know, it's for my own amusement, man. I don't care if no one listens to this shit. But listen. Meron akong kwento, walang halong invento. Kung ano man meron ka, matutukan ng makontento. Bihira lang akong makaengkwentro ng babaeng sumasabay sa kanta ko at di lang sa intro. Hanggang sa matapos, hanggang mapaos. At halos sa pawis ay naghihilamos na dahil sinasabayan ng pagtalo ng pagkanta. Kabisado niya ang mga letra, ang pinanasa tono pa. Ngayon sabihin mo man na ako'y bali. Tama na, ayoko nang muling magkamali. Di importante yung mauna o ang mahuli. Ayoko nang mapakatis. Ayun. Itong taon nilang ginawa yan. Bago natapos yun, last year pa nila umpisa niya. Bago pandemic. Sa likod nito. Ayun guys. Natenga lang kami ng ng very light kasi 3 hours siya nag-picture tas video, di ba? Instagramable siyempre pag yung mga babae kaligayahan nila yung mga picture pag maganda yung mga background. Yes sir! Natenga kami, isang oras kami nag-picture dun. Ayan. So makakasalanan eh. Kasi nila